Ayan na, okay na. Kainan na. Ano nang resulta? Kain. Ano sila? Nagpa-check up kay papa niya. Bakit daw? Pwede nga magkaon. Oh, nakaluto na. May grinder dyan. Sir! Check up, sir. Magpapicture ka na, matawa-tawa. Oo nga, mag-picture mo tayo. Mahalang yung papa mo dali. Kahit sa picture, tumatawa pa rin kita. Alam mo matawa-tawa pa. Tahimik ka. Di, bawal na daw dyan ang alak. Paganyan. Ay! Kain na po kami. Ano sir? Okay? Malungkot ka ngayon ah. Okay sir? Okay. Yan po mga kaparinisan, bali yung ano natin ngayon, yung toka. Magluluto tayo ng tanghalian namin dito. Yun. Tapos magsasaing muna ako. Sila tibidang sa kasi kaya Bobby nandun may binibili. Yun sila sa palengke. Kaya ako, habang wala pa sila, magsasaing muna ako para tuloy-tuloy ng gawa mamaya. Pagdating nila, magluluto na ng ulam. Kagatso nandun sa bahay ni Ate Bidang. At ako muna dito sa kusina ulit. Ayan, saing muna ako. Anong oras na ba? Siguro na tulog ka. Tapos ko lamang itanong sa'yo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang taon na miss kita, miss kita. Maghugas muna tayo ng plato, wala tayong tabo. Ang ako ng isipan mo, nais ko sana'y dati na itanong sa'yo. Mahal ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating mundo, dati ay kay saya, puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, ha? Ano? Ano? Ano ba sa lamin? Hindi naman hadya. Ha? Kaya ka? Oo. Natukong mga kabugat at so. Abot pa rin. Ano yung kanong pagkadali? Ano rin yung gabi? Bukal kanon. Rice. Di ko wala eh. Tututog. Rice yan, hindi yan kanon. Bili mo rin. Magulog na ikadalian mo na. Sakto lang yung ibaba ko karton na kulak ako. Dali na. Pinagtinakatulog na. Asan mo yung kinuko? Sabwa. Hindi na naman ako ito. Pamangkin ko. Oo, kung Sabado pa. Noon pa. Dali yan ha?
Kailan ka naman anak mo? Ang dami. Ganda. Itong ginoo. Gas mo naman. Kita mo yung ano, Yung alin? Kutsilyo? trapo. Trapo ito. Kukusutan ko nga. Wala nang po. Trapo na talaga. Ako na yan, kuya, magtapos. Ha? Ako na yan. Ano ka na. Wala. Yung misa. Trapo na lang. Kutsiyo. Maayos ko tong ano, basura. Binarak na naman. Ano? Aso. Bagsot, nakita mo yung walis. Yan. Yan kay Chip. Pahanap lang mga kano. Bagsot. Nilagay ko yun dito yun. Ayun. Wala. Nais mo lamang. Kita na. Sa'yo. Hmm? Kaya naman sinaga. Bandaw, ano? Grupo. Sipan mo. Anak, magbabanlaw. Grupo, para mabilis. Once muna tayo para okay lang tingnan.
So, yung luluto. Ito lang lang. Kumakain ka siya ng ano? Dalag. Sir. Sir. Kumakain ka, sir. Ayan po, lulutuin natin ngayon na yan, dalag. Kumakain ka, sir. Dalag. Ayan po. Dalag. Kumakain ka niyan? Hindi po ako kumain. Ngayon matitikman. Sir? Sige. Recipe natin po dyan ay luya, kamatis. Kung kamatis, dapat nga maraming kamatis. Hindi. Sabaw. Sarap nyo, kamatis. Balagyan natin ng sili. Sili. Sibuyas, bawang. Ibang recipe natin yan. Napakadaling recipe. Yung mga sangkalan dito. Sili. Huwag natin umbusin yung sili para sunod magluto. Mayroon pa rin. No? Pero si malapad taro ng ano? Kasi nyo? Andun. Ito, kumanam. Kumawa ko dun sa loob. Susubun? Pagod pa dito. Wala mo na tubig, kuya. Ano? Ako lang sa lang. Dalawang kilo. Ano po yung ating recipe? May luya, may sili, sibuyas, bawang, kamatis. At ito yung ating lulutuin. Dalag. Bale, sasabawan ko siya. Pinapainin ko lang itong sinaing ko. May kainan na.
At lalagyan din natin siya ng talbos. Alright. Simulan na natin. Simulan na natin maggisa. Painit na mantika. Lahin natin yung luya. Para lumabas agad yung aroma. Bawang. Bango ng amoy. Parang kung may patis ah. Sibuyas. Kamatis. Dapat madurog yung kamatis. Yan ang gusto ko yung para lumabas yung pinakang lasa ng kamatis.
Bango na. Lagyan natin siya ng patis. Para lumasa na. Tapos na natin ito. Sili. Hindi naman siya madudurog. Hindi naman ito pares ng tilapia na nadudurog agad. Ayan muna natin. Ayan po at kumukulo na. Lagyan na natin siya ng tubig. Ng sabaw. Maraming sabaw para hindi maubos. Mamaya may ulam sa gagatso. Mamayang gabi. Sarap niya. Hintayin na lang natin kumulo tapos timplahan. Alam niyo naman kung ano na pang-timpla dyan. Tapos lagyan natin ng kunting sinigang. Para may asim siya. Ayan po at kumukulo na nga siya. May lasa na siya. Tinimplahan ko na. Nilagay ko na rin yung sinigang. At yun, siyempre, salamat kay nanay dun sa mama na laki bilay, lagyan kami ng saging. Saging. Kaya may lagay ko na rin yung gulay. Okay na yung lasa niya. May itlog pa oh. Maya maya tawagin ko na sila para kumain. Dito ko nakatuka ngayon sa pagluto. Halikat sumusap ilalim ng ulan. Siyang langit sa atin. Ayan na, okay na. Kainan na. Patayin na natin. Wow. Hindi, malakarin niyo sila. Ano nang resulta? Kain. Ano sila? Nagpa-check up kay papa niya. Bakit daw? Pwede nga magkaon. Luto na. Yakin natin para makasabi. May grinder dyan. Sir! Check up, sir. Magpapicture ka na, mabigyan matawa-tawa. Oo nga, picture mo na tayong maraming yung papa mo dali. Kahit sa picture, tumatawa pa kita. Alam mo matawa-tawa pa. Tahimik ka. Di, bawal na daw dyan ng alak. Pag ganyan. Ay, Pag bintilan ka ng gamot. bawal Bintin ka na ng pala gamot. yan. aalisin niyo yung gamot, alak na lang. Tingnan mo yan. Hindi, pwede pala ako niya makainom. Bawal talaga. Bawal uminom ng alak pag magagamot. Kung pagtigas mo mga to. Resita niya. Ayun na. Yung resita na. Oh. Ang masama eh, wala yung papatigasan.
Wala. Wala, wala kita. Ang gata din. Ha? Bawal na dyan. Pag nag-maintain ka yan, bawal na alak yan. Eh, hindi ko na kinom ito. Alap na muna. Oo. Tara, kain tayo, kain. Ano, pagkaon? Kaya din mag-vlog tayo din. Mag-vlog tayo. Bas, ngayon, Kainan na. ngayon mag-vlog tayo. Kain ka ba? Kainan na po kami. May vlog At tawagin natin si Ate Bidang. Asawa. Ate Bidang! Kuya Bobby! Kainan na. Padero ka na ko. Bahaw. Doon di. Ay, maraming salamat sa nakating sa dulo ng video na to. At siyempre shout out sa sponsor sa para kay Rita, di Kuya Papi. Ayan, love you all. Bye-bye. Kaya na sir. Ano okay? Okay yung luto? Okay ba? Ay, dala. Oo. Si Dugong. Orji. Andiyan pa sa Palawan. Lagas! Tumating na pala yung ano nila. Vlog mo yun. Yung video card. Itiis. Lagas! Ano? Oo, ilan dalawa lang eh. Sarap ng ulam. Tao na lagas kay. Mas Ano? maganda. Lagas. Anong gusto mo, mag-vlog o mag-inom? Je, na Je. Si Dugong. Lupit pala nitong dalag na to. Ayun na, Isang piltik lang yan. Tapos. Paano i-epekto? Paano yan? Di man yan i-epekto yung pang-pautog pag uminom ka ng alak. Kapag lumala Naman na. ikapig pautugan, huwag ka na. Kapag lumala na, saka nang pagpagagamot. Ayun po ito. Bawal nga mag-maintain na ng gamot. Para mo pag uminom. Tagal naman sa simper. Ang daming pasinti. May pipila. Pila sa pasinti. Na, kainan na po kami. Ano sir? Okay? Malungkot ka ngayon ah. Okay sir? Okay. Nagbuka yung dalawa. Paano saan? Tara na. Pabusan tayo dito. Kaya na muna.